Naginuktok mo yung kapitan ko. Sa kanya problema, di ba? Nag-unsa ka na siya, dinaan sa kanya, dinauna niya. Ulo na ako, bitin mo. Hindi siya problema ba? Ako, di kanya yung problema ba? Wala ko. Usa ka ng kapitana ni Bay. Bulag, siguro siyang kabit ba? Kabo. Dulo na ko, Bay, kaya basin. Hindi ko niya. Atay, di ko ano. Kultura, magulak na. Tsaka problema ni kapitan ni ba? Kaluoy ba ano eh? Kap! Unsa man? Nansa ka, Kap? Hilak lagi ka, Kap. Oy, sa problema ni mo, Kap. Kaya basin makatabang ko sa imo nga ba? Ay wala magudday. Tak ba day ka dengan hilak wala mang. Naku, Kap, oy, ganun na ako naglantaw sa imo ha. Nagila ka lagi ka, Kap. Ano, day ka. Wala lagi yun. Sa problema ni mo, Kap. Hilak lang po ka. Dahil hilak ko na kinamatay akong hiringa. Kanara, day ka. Sus, iray raman day. Ay, gamay raman akap. Iray raman day, Kap. Abi ko kung siya mo pagtukan ang diya, Kap. Di ko nagbulag gusto mong kabit. Magudday kita to nga iring. Grabe to, uli ko masugat. Mo matulog ko, mahiga siya, moabay siya sa kuha, di ba? Mingawan ka. Wow! Ilak, manggid ka.